hindi pantay nakikita pero yung typo hindi. Parang nakatingin siya sa akin. Ay, mag-away ay! Hello Madrid Nation! Ngayong araw ay National Creativity Day, kaya binabati ko kayong lahat ng Happy National Creativity Day. Ngayong araw ay napaka-espesyal dahil inimbitahan ko ang aking buong team para samahan tayo sa isang Who's Most Likely Challenge! Siyempre, napaka-special ng araw na ito, kaya inimbitahan natin ang buong Madrid Philippines Creative Team. Kaya naman, start na tayo sa pinakauna at 6 years na siya sa company. We have Miss Kimberly! So we have Miss Kimberly. Ngayon naman, 10 months na siya sa company. Yan, isa sa mga pinakabago namin kasama sa team. We have Abelardo! And syempre, ang pinakabunso namin so far, pero mamaya makikilala niyo talaga yung pinakabunso namin. So, 9 months na rin siya sa company at syempre kilalang-kilala niyo na rin siya dahil siya ang ating 4th runner-up sa Miss Madrid Philippines 2023. We have Claudette! And syempre, hindi naman natin makakalimutan, no, ang aming senior video editor. We have Manuel! So, ang gagawin lang natin, ito ay Who's Most Likely to Challenge Team. Okay, so ito, we prepared, ito na yung na-prepare na question. Actually, kami yung nag-prepare nito, nabasa na namin lahat, pero hindi kami sumagot. Pero ang ano lang naman nito, ang objective lang naman ng mga tanong nito, para makilala nyo sino-sino nga ba yung behind, di ba, in every creative aspect sa Madrid, Philippines. Okay, first question! Woo! Ay, ganun. Who's most likely to come up with the most creative and wittiest caption? 1, 2, 3, go! Aray, sakit. Nabawi kayo. Who's most likely to include minimal color grading in video outputs? 3, 2, 1, and palo na. Oo, lagi madilim. Who's most likely to create the funniest meme? 3, 2, 1, go! Ay, talaga. Ito, bardagulan kasi. Pero ito dinudog show niya lahat. Oo nga, pero ito siya, parang siya yung number 1. Oh, si Manuel talaga kasi talagang masipag siya maghanap ng meme. Who's most likely to design the most eye-catching graphics? Okay, in 3, 2, 1! siya. Lahat! Ah, yes. Ito may potential. Hindi, Ito, alam niyo kung napapractice bakit to eh. lahat. Kasi, Aray. kasi lahat, lahat nakikita kong gumagawa. Lahat ngayon. Pakitap din yung likod. Yes. Yes, Yan. si Francisco Balagtas. Oo, lahat nag-e-effort Yes. talagang maging magaling sa lahat ng bagay. Kung graphics man yun, kung video editing, lahat nag-e-effort para mas maging magaling. Who's most likely to spot a typo after a post goes live? Sino nakakakita ng typo after a post goes live? In 3, 2, 1! Yes. Si DJ po. Who's most likely to have a typo in write-ups? 3, 2, 1! Talaga? Lagi. Alam nyo ba? Consistent yan. Announcement. Walang N yung announcement niya. Announcement. Announcement! Kung ikaw natatypo, yung isa, pag naglalagay ng write-up, nilalagay niya ng title. Madrid Sikat, Woo You! Ay, Madrid Sikat, write-up. O, sino yon? In 3, 2, 1! Nilalagay niya ng title! Kasama pala yun. Yung ano nga yung pag hindi pantay nakikita pero yung typo hindi. Parang may ugat ka doon! Hoy, ba't nakatingin siya Hindi sa tayo akin? mag-away, ay! Parang nakatingin siya sa akin.
Bunan! Who's most likely to respond with GIFs and emojis? Okay. 3, 2, 1, and... Go! Go! Oo. Okay na ba, Cloud? Okay na. Tapos, nag-react siya ng heart. O, di kaya ng, kiss, no? Meron siyang favorite eh. Yung nakaganon. Yung gumaganon. Yes, favorite. Yan. Oo. Wow. Tsaka yung ganun, no? Sa Lark. Pero GIF ito, oh. Mga funny GIF. Tsaka siya. Tsaka sticker. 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 Marami kami mga sticker. I-flash natin sa screen. Who is most likely to produce a video within a 1-hour time frame? 3, 2, 1! Go! Ha? Anong ako? Ako si Claudette. Yeah, ito rin. Depende sa video. Ay, lahat! Pero, napansin ko si Claudette. 3 days. Pero siya, wag na siya. Out siya. Yung mga girls. Depende po sa video. Ah, Pag yes. TikTok video lang. Pero, mabilis siya. Tsaka ito, mabilis silang dalawa. Itong dalawa. Yes. Kapag mga rush, sa kanya niya ipagawa. Manuel Soriano, tag mo lang. Guilty kami, no? Kasi pag loaded na kami ni Miss Kim dati nung wala pa kayo, Oo. lagi sa kanya namin pinapasa. Kasi pag Oo. mabilis, siya talaga. Yes. Pero, so far sa mga newbies, for me, it's Claudette. Kasi si Gerald umaabot ng 1 week. Loaded! Oo, ano revision kasi siya kasi hindi siya nagko-color grading. Hindi, joke lang. Who's most likely to participate in social media challenge? Okay. 3, 2, 1, go! Itong dalawa. Itong dalawa. Sample nga. Tamo, ako, pantropiko, oh, sa islang pantropiko.